Jesu Kristo. Sumay niyo ang Panginoon at sumayurin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, narinig na ninyo sinabi, ibigin mo ang iyong kaibigan at kapuotan mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sabi ko, Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na anak ng inyong amang na sa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masama at sa mabubuti at pinapapatak niya ang ulana sa mga banal at sa mga makasalanan kung ang iniiptong ang mga umiibig sa inyo, ang siya lamang iibigin. Ano pang gantimpala ang inyong hihingitayin? Hindi ba't ginagawa rin ito ng mga publikano? At kung ang binabati lamang ninyo'y ang inyong mga kapatida, ano ang magawa ninyong higit kaysa iba? Ginagawa rin iyon ng mga hintil. Kaya dapat kayong maging ganap gaya ng inyong amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesu Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa Ibanghelyo natin ngayon, si Jesus ay nagsasabi sa atin na makipagkaibigan palagi at iwasan lumikha ng mga kaaway. Sabi niya, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin na ang mga taong umuusig sa inyo. Hinihiling ni Jesus sa atin na gawin ang dalawang bagay. At ano ang dalawang bagay na ito? Unang-una ay ang pagmamahal sa ating mga kaaway. Ang sinasabi ni Jesus, ay gumawa ng mabuti sa ating mga kaaway. Ito ay para maiwasan ang paghihiganti. Wag isipin ang paghihiganti. Hindi natin dapat hayaang manatili sa ating mga puso ang sama ng loob. Ngunit binubuksan ang puso Ngunit binubuksan natin ang ating mga puso, lalong-lalo na sa pag-uunawa at pagpapatawad. Hindi dapat sarado ang ating mga puso sa ating mga kaaway. At gawin ang lahat ng posibilidad para pasiglahin ang pagkakaibigan palagungalawa ay manalangin para sa ating mga kaaway. Ang nais ni Jesus dito ay hilingin sa bawat isa ang kabutihan. Ito ay upang makita ang kabutihan sa kanila. Dapat pa rin nating isipin ang kanilang kapakanan. Hindi natin isasara ang ating isipan sa kanila. Dapat pa rin tayong maniwala sa kanilang kabutihan. At dapat pa rin tayo magtiwala sa kanila. Ngayon, tingnan natin ang ating mga sarili. Ano na ang ginagawa natin hanggang ngayon sa ating mga kaaway? Ito ba ay ayon sa hamon ng Ibanghelyo na mahalin ang ating kaaway at ipanalangin ang ating mga kaaway? Dito natin masasabi na tinuturoan tayo ni Jesus na umiwas sa mga bayas at mga pagkiling. Bagkos sinihibok tayo ni Jesus na alisin ang mga bagay na gusto natin at hindi natin gusto. Kaya dapat nating mahalin hindi lamang ang taong gusto natin kundi ang mga taong hindi rin natin gusto. Mahalin din natin ang mga taong hindi mabuti sa atin. Tandaan natin. Ang pagmamahal ng Diyos ay para sa lahat. Ganon din sana sa atin. Dapat ang ating pagmamahal ay para sa lahat. Katulad ng sinasabi sa Ebanghelyo, sapagkat pinapinasisikat ng Diyos ang araw sa masasama at mabuti. At pinapapatak ng Diyos ang ulan sa mga banal at makasalanan. Dapat ang ating pagmamahal ay para sa lahat. Ang ating pagpapatawad, ang ating pagdadasal, ang ating panalangin ay para sa lahat. Hindi lamang sa mga taong mahal natin sa buhay, bagkos para din sa mga taong nakagawa sa atin nang hindi maganda sa atin. Ang ating tulong ay dapat lumambas sa ating motibo at damdamin. Ang ating awa ay hindi lamang nakalaan sa mga taong malapit sa atin. Dapat pantay-pantay ang ating pagtrato sa bawat isa. Sinasabi sa Ebanghelyo, sapagat sinasisikat niya ang kanyang araw sa masama at nagpapaulan sa mga matuwid at sa mga hindi matuwid. At panghuli, ang Ebanghelyo ngayon, ay nagbibigay sa atin ng modelong dapat nating sundin. May isang tao na dapat nating tularan sa ating buhay. Ito ang nararapat na gayahin. Dapat tayong maging katulad ng ating Yostro Padre, Jesus Nazareno. At dapat nating sundan ang kaniyang gawain. At siya ang inilarawan sa atin ngayon ng ating Ibanghelyo. Kaya't maging sakdal kayo kung paano ang inyong amang sa langit ay sakdal at ganap. Kaya dapat tayong maging katulad ng ating amang sa langit. Amen.